Hey everyone, good morning. Look at guys. So thank you so much. Thank you honey for the flower. And yesterday is our 7th monthsary of being married. So look at, he sent me a flower. It's a rose. Thank you. Okay guys, anyway, so today is Wednesday and I will bring you along with me today. So yeah. And also guys, I will show you our bird's nest. Alam niyo yung pinakita ko sa aking short video, yung bird's nest namin. Ngayon may dalawang itlog na siya. So ipapakita ko sa inyo. Ang cute, my god. So ipapakita ko sa inyo yung itlog ng ibon. So nandun siya sa aming bamboo plant guys. So ipapakita ko. So guys, ito na siya guys. So ipapakita ko sa inyo, ito pala yung balcony namin. Ayan. So yan yung balcony namin. Ipapakita ko sa inyo yung egg. Ayan siya. Ayan. Ayan guys, may dalawang itlog na siya. Ayan, nakita nyo? Ayan, may dalawang itlog na siya. Super ganda niya, 'di ba? So yan. So diyan siya sa aming ayan. Sa aming bamboo plant. Ayun yung Pinay doon nagwawalis. Psst! Shh! Charlie! Psst! Charlie! Andun siya. Andun may kumakain din sa kabila. Ayun. Kumakain din siya. So, ayan na. So, guys, ayun na. Sa inyo yung mga ano dito, 'di ba? So kabila may kapitbahay ako mga Pinay. So mostly mga Pinay dito sa baba namin ng condo doon sa baba. Pinay din doon sa kabila, Pinay din. So yun lang guys, ipapakita ko pala sa inyo, munti ko na nakalimutan yung orchid. Ayan. Yung orchid. Matagal na yung orchid dyan, mga ilang buwan na ba? January, February, 2 buwan pala yung orchid, nandyan na siya. So, hindi pa siya na ano yung flower niya. So, yan lang. So, may nagwawalis doon na ano din sa kabila. So, yan lang guys. And magtatrabaho na tayo dahil kailangan natin ng pera. So, yes guys, gagawa tayo ng smoothie. This is peach, kiwi, mango, and there's avocado inside. And I put already sugar, 2 spoon of sugar and 1 cup of milk. So ayan. So gagawa tayo guys. Ayan na siya. And this is super noisy when we do. Aray ko, ang hirap. Aray, so i-on natin guys ha. So, ayan, cooking. Punta tayo sa blender. Tapos, okay. Smoothie. Tapos, on. So, ayan. Ayan na guys. Tapos na siya. So, let's try kung masarap. Ayan, let's try. Let's try guys. Not bad. Sarap. Sarap siya. Guys, thank you. Have a good day and thanks for watching. Bye for now.